Good morning everyone, and in this video, I'm gonna share with you na dito po sa subdivision na ito sa Louiseville 5, Silang, Cavite, meron po tayo ngayon na available na bagong phase. Itong video na nakikita ninyo ay kinunan ko po ito last year. So, ang makikita pa lamang dito ay yung phase 1 which is already turned over. Pero dito sa banda na ito, meron tayong extension dito. And then, dito banda, meron tayong expansion na ginawa dito na sa ngayon ay under land development na po. So, meron tayong available dyan ngayon na bagong phase. Kaka-open lamang this month. Our minimum lot size is 250 square meters. So, ito na po ang pinakamura actually na subdivision lot dito sa may bandang Silang, which is just around 10 minutes away to Tagaytay. So, ang price po dito ay nasa 7,000 per square meters. And what is nice about this subdivision ay kapag po nagpa-fogs ang Tagaytay, ay foggy din po yung area na ito. Ito nakikita nyo dito na building na may blue na roof. Ayan po ay hotel and resort. But that is private, no? Mayroon pong fee pag ginamit yan. Ang may-ari po niyan ay yung anak ng developer. Ang amenities nitong subdivision na ito includes an open park for your children's playground. Tapos, meron siyang basketball court. And sa below 1 million na property, ito na po yung pinakamalapit also sa Tagaytay. So, this is a good deal. Medyo looban siya, pero itong banda rito, sa nakikita nyo dito sa arrow, yan na po ang Aguinaldo Highway. So, that road is going directly na papuntang Manila and papuntang Tagaytay City. Okay? So, to get this property, kailangan lamang 10,000 reservation fee. Ang 250 square meters natin at 6.5 per square meter ay nasa 1,625,000 lang. That's payable in 5 years. So, dito po ay hindi kailangan yung inyong mga proof of income. So, as long as you can afford the monthly, ay pwede kayong kumuha dito. But, dahil pre-selling pa yung new phase, mga 2 years po bago ninyo malipatan itong property. So, for more information, please check yung aking details dito sa description.